Hello guys, welcome back. And, syempre, yung i-repair mong skirt. And then, another skirt na yung kasyang-kasya talaga sa'yo. This is my favorite one. Ito yung gagawin natin parang pattern sa gagawin natin new skirt. And then, you also need marking tools such as pwede na yung ball pen, pastel, or if you have a tailor stroke, much better. And then, you also need scissors, and then needle and thread, of course. Hindi na tayo gagamit ng sewing machine since hindi naman lahat meron ganun. Pero meron kami. Pero itututorial ko sa inyo yung true hand lang. Yung pagtahe, mano-mano. Para at least, diba, makasabay kayo sa aking tutorial. So, let's start. So guys, ito yung skirt. Binaliktad ko lang siya. Ito yung doble niya na mainit. So, gagawin natin, aalisin natin siya. Tapos, iset aside natin ito mamaya kasi may paggagamitan tayo dito. So, ayan, let's na natin. 1 minute, 37 seconds later. So, ayun na guys. Naalis ko na siya. Ayan. Separate na natin. Kunin natin yung pampapattern. First, ayusin muna natin. Dapat pantay na pantay siya. You can just mark it. So, yan guys, ang magiging itsura ng line na ginawa niya. And then, use again your medida para maglagay tayo ng allowance dito sa marker na kinabit natin. Kasi mamaya tatahin natin yung dulo niya para hindi siya magtastas. So, pwede na siguro yung 1 inch. So, ayan. Ganyan yung itsura ng markings pag may allowance na siya. So, gugupitin niyo yan siya dito sa pangalawang markings natin. Ayan, dyan. So, we just repeat the process on the other side. After you make a pattern, it's time to cut it. To cut them, be careful lang. Dapat sundan yung pattern na ginawa niyo. So, gagawin natin is tatahiin na natin. Gagawin nyo lang, i-fold na lang siya. Hanggang sa line na ginawa natin. Parang ganyan. Ayan, hanggang dyan na sa line.
So guys, pagkatapos ng masinsing ng pag-pin, ito lang ang itsura niya. Ayan, may pin na lahat sa dulo. So be careful na lang sa paggamit ng pin. Baka masunod kayo. Ayan. So, pwede natin siyang tahiin. So, here we go. Tapos na tayo sa tops. I mean, top. Tapos na tayo sa top. Ito yung made dun sa skirt kanina. Tapos, I also made a choker. Kasi meron akong snaps. Ito yung snap. Yan, snap. Tapos, ilagay ko siya dito. Dito sa dulo para pag kinakabit mo, hindi lang siya ikabit. Ganyan na siya. So this is the skirt and the top. So let's try it. Ayan, nakita nyo ang ganda, di ba? Worth it yung pagod kasi medyo mabusisi siya sa paggawa, but you can see the result. Ang ganda niya, super love it. Hindi ko in-expect na ganito ganda magiging result. So, shout out portion na tayo. Shout out kay Asiel kasi napaka-supportive niya. Every time na may vlog ako, talagang minamay-day niya ako. So, ayan yung account niya. Follow niyo siya. So, shout out also kay Paul Kinzen and JR na nagpapa-shout out sa akin.
So, ayan, follow nyo sila or add nyo siya sa FB. Kung gusto rin magpa-shoutout, you can comment down below or PM me or DM. Nagre-reply naman po ako. So, that's all for today. Sana nagustuhan nyo to. Aking DIY skirt, tops, and choker. If you like this video, give it a thumbs up. And don't forget to subscribe para maging updated kayo sa mga latest posts ko. That's all everyone. Bye-bye!